Hi guys, welcome sa EV channel. Ako nga pala si Evelyn Atayde-Asuncion. At ngayon po ay hindi tayo gagawa ng vlog tungkol sa electrical, kundi tayo ay pupunta sa isang paboritong lugar ng mga DIY katulad ko at katulad nyo. Ito ay ang hardware. So, paalala ko nga pala, para sa ating health at buhay, gumamit tayo ng mask. So dito sa Saudi Arabia, pero tupad nila yan, at mayroong multa dito na 1,000 real. So about 10,000 pesos, 13,000 pesos pagka nahuli ka ng pulis na hindi naka-mask. At seatbelt, dahil yan ay another 1,000 real ulit. Kaya tara, medyo mainit ngayon kasi tanghaling tapat, 12:30, pero okay lang kasi naka-aircon naman tayo. So tara, punta tayo sa isang malaking hardware dito sa Saudi Arabia. Come on guys. So malapit-lapit na tayo sa pupunta natin. Tignan nyo yun, stoplight lang, walang pulis, pero maayos ang traffic. Ganyan din sana sa Pinas. All the people, you're the one and only, you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you, ooh. Falling in with you, not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes. So kanina pa tayo nandito, no? Nahinintay lang natin magbukas kasi nagsasara sila tuwing prayer time, yung tinatawag nilang sala. So yan, nagbukas na, kaya tara, punta tayo sa loob. Ito guys, yung sinasabi ni Kabayan na 6-in-1. Pwede siyang drill, circular saw, tsaka jigsaw. Tapos pag kinabit mo sa bench, so bench drill na siya, bench saw, tsaka bandsaw. So yun, pagka nakakabit siya sa bench, may sarili siyang power supply, no? Tapos may charger na rin yung kanyang battery do sa bench. Kaya maganda siya.
Saan ka? Air cooler, evaporative. 1,390. Ganda to, mas matipid sa aircon. Simple lang ang ano nito, tubig lang to, tsaka pan. Kaya tipid. Hindi ka tulad ng air condition, may compressor pa. Yan, tubig lang yan. Ito yung mga anong sasakyan. Ito ang interesting. Yes guys, susubukan natin gumawa ng ganito sa future. Mag-assemble tayo na ito. Simple lang yan. Maning. Ito hindi pa nga solar powered to. Siya charge siya sa outlet. Ayun, may charger siya. So i-charge mo siya sa power outlet. Tapos tsaka mo siya dadalhin sa dagat o sa kung saan mo gusto pumunta. Ngayon gagawin natin ganon, power bank, pero may solar panel. Abangan nyo yung video na yun. Try second to. Ito guys, pure sine wave inverter, 1000 watts. Ang kanyang presyo ay 930 sa ground fault protection. So yan, input niya is 10 to 15 volts, output to 20, 1000 watts continuous load, output surge 2000 watts, 5 volts DC, 90% efficiency, 3 kg. So maganda siya. Lakas 1000 tapos 2000 watt. Okay to. Pwede to. Off grid. Ito naman isa pang inverter na ino-offer dito, modified sine wave, 1000 watts, 1899 UI U1. So 1899, 12 volts input, 230 output, 5 volts output USB, 1000 watts, 2000 peak, and surge output 60, modified 85%. Yan, okay to. Ang tanong, 109. Hindi, from cleaning yan. Ito. Hmm, 459. 459 siya. Ito naman, medyo maliit. Modified sine wave. So, parang square wave yun. Ang specs niya ay 400 watts. LED display, 24 volts, 12 volts. Off-grid inverter din siya. Then, tingnan natin yung specs niya. So, siya ay 30328. So, 800 watts ang surge. Kaso ang presyo niya 269.
Maraming salamat pala sa mga nanood sa video ko before. Lalo na doon sa mga nag-like at saka mga nag-subscribe. Kaya kung ikaw ay nanonood ng video ko ngayon at hindi ka pa nag-like or subscribe, paki-hit na lang yung button below. Salamat. Yan naman guys yung mga battery operated na motion detection lights, no? So matipid siya kasi iilaw lang siya pagka may motion siyang na detect. Pwede yan gawin sa labas ng bahay. Di battery siya, AAA o AA lang yung gamit niya, no? Ito naman yung mga portable na ilaw. Pwede mo lagay sa bed lamp. Halimbawang nasi-CR sa madaling araw, yan ang bubuksan mo. Hindi siya masyadong makaka-disturb sa mga kasama mo sa bahay. So, mayroong mga LED lamp, bulbs. Hindi na siya ganun kasi mahal katulad ng dati. Yung mga emergency light, puro LED na siya. Battery operated. Yung isa, nagandahan ako dito. Pwede mong gamitin sa trombolit na sasakyan, no? Ayan, no? Magnetic. So, kahit na hindi wala akong pagsabitan, nagagamit ko sa kotse. Init! So, yun. Bumili tayo ng pang-repair nito. Yung basig sa salamin. Tsaka yung holder ng cellphone dito sa hood. Salamat at sinamahan nyo ako sa video na to. Sana ay na-enjoy nyo. Paki-like and share and subscribe na rin yung video. Salamat sa muling video natin. EV channel.